Labaha, isang matalim na kasangkapan na ginagamit sa pag-aahit o paggupit ng buhok. Kung gagamitin sa pangungusap, ang aking ama ay gumamit ng labaha para ahitin ang kanyang balbas. Sulat troniko, isang sistemang ginagamit sa pagpapadala ng isang mensahe mula sa isang computer patungo sa isa pang computer. Kung gagamitin sa pangungusap, ang aking mga magulang ay gumagamit ng sulat troniko para magpalitan ng mga mensahe. Buttlock. Ito ay may 4 na gulong at ginagamit upang makapunta sa ibang lugar ng mabilis. Kung gagamitin sa isang pangungusap, ang aming minamanehong buttlock ay nabangga kaninang umaga. Sambat. Ito ay karaniwang ginagamit sa pagkain at may 3 o 4 na metal sa dulo na nakakabit sa isang hawakan. Kung gagamitin sa isang pangungusap, mas madaling kumain kung may hawak na sambat. Duyog, isang pangyayari kung saan ang araw ay tila ganap o bahagyang natatakpan ng madilim na bilog dahil ang buwan ay nasa pagitan ng araw at ng ating mundo. Kung gagamitin sa pangungusap, maraming nagagandahan sa duyog. Anluwagi, isang manggagawa na nagtatayo o nag-aayos ng mga estrukturang gawa sa kahoy o mga bahagi nito. Kung gagamitin sa pangungusap, ihanap mo ako ng anluwaging kayang gumawa ng pabilog na lamesa para sa ating sala. Pulot gata, isang paglalakbay o bakasyon na ginagawa ng bagong kasal. Isang panahon ng pagkakasundo agad pagkatapos ng kasal. Kung gagamitin ito sa pangungusap, pagkatapos ng kasal ay lumipad ang mag-asawa papunta ng Paris para sa kanilang pulot gata. Yakis, gawing matalim o mas matalim ang isang bagay. Kung gagamitin ito sa pangungusap, niyayakis pa ni Ani ang kanyang lapis. Dupil, ito ay mas kilala sa tawag na anting-anting o agiman. Pinaniniwala ang may kapangyarihang isalba ang may-ari nito sa anumang panganib. Kung gagamitin ito sa isang pangungusap, si Juan ay bumili ng dupil sa paniniwalang siya ay maililigtas nito sa anumang panganib. Durungawan, isang pagbubukas sa pader upang pumasok ang liwanag at hangin. Kung gagamitin ito sa isang pangungusap, ang bahay namin ay merong malalaking durungawan.